Read fault code. Current code. Boom. 30335. Error problem mo. Ayan o. Sunog o. Nogsu. Ito pa. Sunog din. O, di ba? Quality. Ayan, no? Nakahinang pa yan. Nakagrip na, nakahinang pa. O, yan pa mga boss. Nakahinang. Di ba? Nakahinang, nakaipit. Quality. Pinalipat din natin siya ng bagong crankcase position sensor. So, yung CKP na ginagamit natin, tested namin yan dito sa shop. Tapos tinetest namin bago namin isalpak. Green, sa red na may yellow, white, sa red na may blue, red, sa red na may white. So, ganyan ang pagkakasunod ha, pagkakasunod ng pagkakabit. Red sa red white, white sa red blue, green sa red yellow. Siyempre, atro yan. So, ganda ang trabaho. Ang linis.